nga it was proved by Christ. Kung nainundong ka mo dina Calvario, nabitay ako si Kristo, may duwa nga makasasala na nabitay dito. Ano sa waray ang magbasol, waray remorse. Nani, ginyubitan pa niya ni Kristo. Ginsingan pa niya ni Kristo. Kung anang ka sa Diyos, lusan niya, kalawasa kami, kung Diyos naman ko. Waray ang makasayin niya sa lahat. Kaya waray ang magbasol, tipatay na niya. Diba yung mga tao, matipatay na. Dilagyan ko maarang magpasayin. Dila, tipatay na, dumot na gilapon. Ano? May mga tao masura ito. Makulit pagpasayin mo niya. Maabat pera na dinahira kaya ito. Ano yung pag-ubang? Masakit ka. Sige na yung ubang na gilapon. Ano sa kay maarang niya ang Diyos na pinasailuhon, nagbaso niya ng mga sala. Sumiriya, Ginoo, kung ato ka na langit, hinumdumi ako. Anong sabihin ng Ginoo? Yan ang mismo, iuupunin mo para mismo. That is a symbol, that is an example of bedtime conversion. Bedtime. Ito nga, tipatay ka na tapos nangangarap ang pasahilo ng Diyos. Pwede ito. Pwede na ito. Pero ayaw ako pagbulat niwa na bedridden na muli na nakamulat pa ng araw sa iyo. Dirito ka rin singon, but ginkumal na kita may posibilidad. Kung naman kita natin bangin yung magigwasa, siguro baka kasirin kita nga unfair at tag-iyahan purubasan. Kaya ang ano, nabisa na kita pakyanan. Marunong ka, nagtrabaho ka, bugos na adlaw. Tapos, adi na yung makausa, nagtrabaho lang sa kauras, pero pareho ka yung sumul. Malilipay ka, diri? Diri. Wala yung malilipay. Pero, unfair. Nagsinagrepisyo ako sa kaadlaw ang trabaho, sa di, sa nakauras, pareho ng sweldo. Mga kapagpakulaan ng Kristo, kung haaton mga tao pagunahon na unfair, pero para ang Diyos, it is fair. Pagunahon na. Ngan lain ang iyong paagi, ngan akong paagi. Ayaw natin pagpariyo ang paagi ng Diyos, ngan paagi na ako. Kaya kung kita kapakyanhan, unfair, hindi nga katiyan o masan, pero very unfair. Kaya di man. Namiling niya magkakabawa ay orubasan. Diyos na ako. Ayaw pagsiri na mas ma-open in reward. Kung lahat ng tao na 1 month pala na sa simbahon, pero ang iya kinabuhi, maupay. Ikaw 20 years na, pero tayo mo batasan, di rin maupay. Ayaw pagsiri. Ayaw pagkapod. Kaya dipindi ito, with atong mga kinabuhi. Bisa natin usap pala kabulan niya nga nagsimbaon, pero tinungod ang iya pagsimba. Tinungod ang iya pagbasol. Posible niya makalwas. Kontra ikaw, na 20 anyos ka na nagsimbaon, pero maliba pa pa. Ano? Inoo, dire? Inoo. Ako na si Ray. Ano yung Ebanghelyo? Ayun, sa kadaw ng trabaho, nakapo nyo naman, nagdakuha nila. Dako na ako masisyon doon ay. Sa kadaw ng trabaho, ano sa kapuras na? Di rin naman ang makapayo na. Ano yakan ng Diyos sa atin? Waray, pinakura. Masagtapapa ka, maobispo, mapadi, maparagagalhaban, kakauma, ating posisyon, gobyerno, at the end of the day, the same reward ng ating pangarawato ng Diyos, which is salvation. Ito ang sinisiringan natin ibang hindi masa. Sabi ko to work or eat.
Trabaho ko natin. Ay lang ang Ginoo. Bisa na kita magtrabaho sa oras para Ginoo.